Basa at nagkalat ang mga computer at iba pang gamit sa ICT room na ito sa ikalawang palapag ng Victory Village Elementary School sa Barangay 28, Victory Village North, Legazpi matapos na masunog alas 8 kaninang umaga. Kwento ni Noe Praliagera, ang Project Development Officer 1 ng nasabing paaralan, nakita na lamang nila na may lumalabas ng maitim na usok sa naturang silid-aralan. Agad niya daw itong itinawag sa Bureau of Fire Protection habang pinagtutulungan naman ng mga guro at mga residente sa lugar ang pag-apula sa sunog. Upon checking na hiling na ang kausa, so ceiling fan, orbit fan na di man nga ni siya nag-aandar, kailang ito nasulo so electric fan, tapos buminagsak duman sa mga computer units, and then iyon na so nag-cause ki sulo duman. Ayon sa BFP, umabot sa unang alarma ang sunog. Posible raw na ang sirang ceiling fan ang pinagmula ng insidente. Lagi na po namin pinapaalala sa mga mga residente, kahit sa mga schools na kapag alibawa pauwi na tayo tapos na yung eskwela o magsasarado ng mga classroom, lagi po natin i-check ang ating mga electrical appliances na i-turn off natin yung lahat at maging tanggalin natin sila sa saksakan para sigurado tayo na hindi ito mag-cause ng sunog. Kasi mostly karamihan ng mga nangyayaring sunog sa mga eskwelahan ay laging pinanggalingan ay ang kuryente dahil sa mga nakalimutan na appliances. Sa kasalukuyan, inaalam pa rin ng otoridad ang halaga ng pinsala at ang pinakapinagmulan ng sunog. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, El Yanzon.